Sulit takman. Apo. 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 Pudot. Apo yan. Apo. Pudot. Apo. Apo. Sino kaya ayaw nga Chinese? Ala, sulit takman, mare. Panaana ang tamare. Para Nang simbaan. sulisit. Kamare. Mabalin sa weekend? Yan, huwag ulit ka. Ngayon dito ko man. Mabalin niya ko at sinela. Ay, may sandali pala natin katulong ko na ko para talaga tumagal ko. Abong data makukunin ko ato. Sa tama nata katulong ko tama. Pero hindi pa po ang pansin din. Bitang mo ko na para makiptod ka lang tama sa wakina. Anata para nata. Para di simbahan, maring. Ala, Diyos ko simbaan man. Simbaan man bulsa. Nakadikit ako kaya ka. Ala, simbahan ato. Ano ka simbaan? Ako na naman pala napapakilamel kasi ka baka simbaan. Pagkita mo. Ala, pinakadumitin mo kayo may salang sobra kayong mga kupukit mo. Tama na nga, ala, Diyos ko. Yan nga lang, 20 man dyan, Jenny. Yan, Jenny. Parang yung mga Yayas to natin yung ko. Gusto na. Pamanmit lang bulsa ata. Ala, mare. Simbahan dahil ta. Ata kang pinag-itsura, mapansimbaan. Ama, naman simbahan. Ay, ay, ay. Amo ka pili. Ito naman ibabay. Ito lang nakatagal. Nakakababay. At pikas ka mo itsura mali, napansama aming nga bagkad ako din nasusulisita mo. Atin ka. Anakay marami ito, di dyan parating. Kapit na lang eh, excited ko na yung mga mangarari. Nalagamit ko na ako, makansabol sa talagang pagkakayaya. Amanti ko ata simbahan, maring. Kapag panggatang ng collagen, madamdama. Kapag gumatang collagen, madamdama, gatang na. At ang itsura niya, kabakbak nakita na. Pagkadira pa niya, check upin man na kita karga sa bago. Ano pa check up ang takarga sa bago? Pating nga mabaling. Kita mo to talaga simbaan no, kasi wala pa pawalan na. Nagano ko kwarta na kitain. Burais mo na nagita. Pagtatakaw dahil. Pagtatakaw na nagita. Lalaman na nakarunong tabago. Ah, Diyos ko, lipstick ne. Inang, matagal kita. Lola rin medyo na kuwan. Ano, maganda mo, Mare. Ala, pekano, kita. Ano din natayaan ka ng ubrang na, Mare. Sulisit ko lang. Sulisit. Ay, basura nga yung tatay atin ni. Sulisit. Ika nga bakla, nang kukorong ka nga bakla. Kung si reserving buko. Kitain. Kasi mo na may ambibag naman. Tapos tamo mo. Ako, bastos ato yaya. Kaya maganda ito ko pala sa mga. Yes, madam. Ako ka tade. Pasok ko kanya, madam. Iya ko pala kanya isakti mo kanya. Tawo ka na. Sa'yo lang 20 pesos. Apa yun? Diyos ko, natatangsit kayo. Pasensyakan, madam. Ata talaga, bastos anong atin mga ibabay natin natulong. Ala, okay lang. Kung saka madalang tulong yung amin. So, baka pasensyakan atang takbuhan sa tubahan. Sa ikaw, umalis ka na, baba. Sa ikaw, umalis ka. Okay na, may takbuhan. Kapabalik mo. Umalis ka, man sa Rebeng. Malibangir. Bangita ka, ha? Nagbastos kang katulong. Alam, madam. Paano kasi siya, madam? Siya po kasi naulang. Kasi tinusurok ka niya. Mapunyeta ka, ha? Naman minsan makuha dahil bisita. Ay, sorry, madam. Ay, sorry po. Nakabastos ko. Punyeta ka, bastos ka. Upila. Wala ka sa. Wala ka sa. Upila, payda. Porke nga duwa. Kininayo sa serbiyo. Tao po. Tao po. Tao po.
Madam! Ano hindi ka ako ah? Sino ang ala? Nyamit te makarika ko ka walwali sa akin. Pa madam. Ala ka pala sumsumrik tani Abay, pag ni madam ko. Bagam kini madam. Ala madam, matag pirpirok kan yan dito. Sumrik ka. Aso. Ala? Abe, pilas mo bisita na si Nato. Sumrik ka. Hello po. So, una ko mare. Ano na akong ata? Ano na akong maaga? Hindi mo na ako maalam, madam. Ay, yaya, makot naman sino atin eh. Diyan maawasan. Gusto ko na nervyos ako. Madam, pwede na ba akong pumasok, madam? Kita ka ba ilangas na kalagbag, pe? Ala ni madam. Niya tayo sino atin. Balik ang nanaral, madam. Sino na to? Mas labit ko 90s minitsura na madam. Api ka sa itsura mo si Ang mura dahil hindi pa ka naman Madam? nakibudol-budol na ka madam. Di ba nila pang daan, madam, na talaga? Sino ako? Madam, ako po yung dating katulong ninyo. Ay, tika ba? Nagpindas ka rin daw. Siyempre na, madam. Nagkapwa. Alam kita maleta na madam, may sapot-sapot niya. Api ka sa mo daw pang net. Wala ko. Babalik na po sana ako, madam. Kung natanggapin niyo po ako, madam, okay lang po. Tulusin pa ba hindi masitas ng pangita, kinikit mo ang pwede. Pwede na po ako, madam. Tama, kapala unusog. Nagtungtong tama. Katulong yan. At subli ka nung madam. Sa pinapalo mo lagaw sige. At ang makla kay barang abang. Ay, problema. Kakakaasin. Sabi. Gusto na talaga, kuya eh. Naku, Diyos ko. Puras ka madam. Hindi, di ba mo na? Okay, gusto mo. Bigla na pulang Sige, magpalang madam. Dada ba, wala isang gata di oras yun. Yung takot kami ng ginang. Ay, alcohol na. Ay, guray ka man sa pampalaya. Alcohol na maba niya ng alcohol. Ibitin mo. Talaga ko kumiyaya. Takang tugokot na sa sigapay mo. Api naglagamot ibag mo niya. Guray ka. Alcohol ka pa ilang pisikatan. Alam mo, nababak nangin kita. Madam, kung pwede lang babalik na ako dito, madam. Sorry po kung may nagawa ko yung pagkakamali sa inyo, madam. Anak ko mo siya kalakalakat ko tungtong. Kumusta kayo ka dumito? Okay na. Ay, madam, nagadungay si Chismis na kanyang ata, madam. Madi makautukanan ko, ada kang nakabit mo sa bali, ako'y payot sa kano. Madam, nagadungay bagbagana ata nga katulong mo, hindi awan ng pailang. Kung nagpok-pok-pok ka kano, nagadung kabit mo, may isang halawa ka kano, kung ano bagbagana. Sobrang pinagbagbara na kanya. Mon, madam. Sa pinagtakil sahod na kayo. Nag-in 3 times ko ani. Kuha sa ilo na kayo. Sinisiraan kanya, madam, chismis na kadaldalan nung kabibigat pa lang, makikita ko nga, madam. Sa babi, nagkikita lang. Wala ki, ano ata nga baklaki, pok-pok ata, kunana, makalayas ka, no. Baglang ta sumabit ka. Mon, madam, ibagang amin nga sikreto. Gaya! Yes, madam! Nakapima, ada to bagbangan. Ano, ada madam? Yan yung bagay. Wala na kikuan, pok-pok ka kano, may saka kano kalalawa, ito'y kumandampas ka ba ito? Wala, madam, ako di magbasi ka nga bakla. Ano kayo ko niyan, talo. Sige ka po! Tagal na magpersa na si Paco. Ito na kayo! Sayo ka nito! Sige nga mabaling! Laparan na! Sige ka! Sumayan mo na, sumayan ka nga bakla.